Maglubak tayo ng ano, tanghoy. Tanghoy ba to? Kamuting kahoy? Gagawin luwas. Ay, manigil luwas. Alisan natin yung guys ng ano, baludbud. Atay! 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 Pwede na yun eh? Bako na yung marunod ko maras. Ngayon dyan sa anak ko, Pen. Habang nito. Ah, Dave! Ah, magka-Dave pa ito, Dave. Hoy! Okay. May ano da? Kaya, Dave! Ano na, Karamay. Ilaw ta sa projedor pag uli ni dati ka ba sa magdakay ni. Ninantig ang malagkit. Aruyo. Balagkit to? Aruyo. Nagtinda sa gilid kantin ng puso. May dagagol do, nagdaga sa bagas ano. Sa pulot pa lang ang pulot pa nga ni. Dalawa dito. Sana. Oh, may sukli ka pa. May sukli ka pa dito. Ay, kung kaldeng bariya. Ay, balik ko pa dito. Timing mo siya. Para nagiling. May handa dahil. Ano man ito? Ano man siya? Mga guys. Ito nabibigay ko sana. Ang papuso baliktad. Pag una ko. Baliktad ang dahon. Lumala ka dito. Oh, Inteng! Nandiyan naman si Bibi! Ako inyo. Inyo. Ako, ah! Baka magabilog siya mo dito. Kaya nga na yun. Kasi siya, wag-up niya pa sa kiwi. Ako. Ako. Uy, nasa kayo, wag kayo, nung cute no? Parehas yung cute. Ano? Ha? Pagpagkat na lagi kibo, ang gino pala pa. Ha? Eh, bakit luwak ba? Kaya, matiyo ng gamot mo. Ito yung panghalo natin sa ano, sa linobak. Lulupak! Ay, linopak. Yan. Linopak na kamuting kahoy. Pag ano, pag sa Tagalog, linupak. Pag sa Bicol, linupak. Ayan. Ihalo natin itong ano, nyug. Kadayo ito man ano. Ilipat na. Ay, ikag na yun. Oo, pag ano, kutsara, ano? Buka ka muna sa kutsara. Sarang kutsara. Kay! Uli si Kay. Halo-halo lang.
Kailan ba pag Ano, hindi ba Uy, ano kayo nun? Ayan. Nakabukos ka, straw. Ako sa'yo, bukos na. Mabuko sana, di ka magibot na pangin. No, magila yung Ano nagibot na? Puro tilme. Iba na niya mo tilme. Naman na yan, ano, suman. Ito na yung natapos ng ibalo. Suman. Ito na yung suman. Ano ito nila sa inay? Sabi ko, aruyo. Aruyo sa Bicol. Maralasong ka na anuhan mo guide ka ni. Sus, may pa lang sa Bicol, oh. Dari nga yung mga masiramo ng handa. Pili ka ras. Dalawang yung kanting ka. Ako na may kutsara ba? Nagkutsara mo sa nung. Oo, kaya. Pag na-edit na baga ang video, magayo na napagilin mo. Kamatan mo tayo, yung marot naman han. Oo po, di pag doon na mapaksing ang kuyang kaan. Nagtatanggal tayo guys ng baludbud ng kamuting kahoy. Para mamaya pag linubak na siya dun sa dun sa kahoy, hindi na mahirapan yung maglulubak na tanggalin to. May saging dito guys, bali galing to dun sa sa bukid sa taas. Papahinugin na lang. Marami na silang nagawa Ayan. Marami na. Maraming tulong-tulong. Oh, basta agad sinyo dyan. Bila naman pinarapong ka sa mga bakakaw. Marami kapagalan kung na kung abak ng kanya. Pangurunal siya na. Yung ang mga ganyan tinambak ko nila. Kaya ka naman itong taong kabangkadayan ng kukulang ba sa tala. Oo, sarili. Pasuwain ka kasi ni Kaito. Ni Ate. Ay, Igabot na. Beda eh! Igabot na kang Mao, sitas mao! Dapat magtagatong pindog ka. Madahil hinang-hinang man. Kaya matiginahan. Na. Pagbago ng ula. Talaga na ang ulanan. Dahil ka na magkilubid doon. Ano ang sabaw na doon? Ang kasabo na. Dahil ka na magkilubid ba doon? Saan kasungkunahan ko na? Ano ba kayo ni?
Uta-uta. Takot na naman ah. Na. Na. Hindi nung pagsa. Ay. Nakulong mo tuloy-tuloy. Yun mo sa nila. Sabi na yan ha. Yung sa garapon.